Bida ang mga produkto ng local farmers and entrepreneurs sa regular na kadiwa ng Pangulo sa probinsya ng La Union. Ang kanilang pwesto matatagpuan sa harapan ng La Union Pasalubong Center sa Mabanag Hall sa lungsod ng San Fernando. Mula sa mga one town one product, delicacies, processed products, at fresh harvest ng mga gulay. May mga food stalls din kung saan makakabili ng mga lutong pagkain at merienda. Ang mga produktong paninda mula pa sa iba't ibang bayan sa probinsya. Dahil sa mobile market ni sinasagawa, hindi na kinakailangan pang magtungo sa iba't ibang bayan ang mga mamimili para matikman o mabili ang kanilang mga produkto. Kabilang sa binibentang produkto ang buy-buy o walis tambo na likha mismo ng mga taga Burgos, La Union. Ano matulungan tayo mo jay agar-aramin ti boy tayo ma'am. Malaking bagay din umano ito sa mga local entrepreneur. Mahalaga kasi ito sa amin dahil nga nadadala namin, na ilalapit namin yung OTOP namin, yung one town, one product sa mga tao. Which is, pag i-compare mo yung prices sa iba, is meron din syempre a little lower yung prices. Ang kadiwa ng Pangulo o Mobile Local Market hindi lang sinasagawa sa mga bayan-bayan. Suportado rin ito ng iba pang ahensya ng gobyerno na nagsasagawa rin ito sa kanilang compound, gaya sa La Union Police Provincial Office, kung saan may schedule din na kadiwa ng Pangulo. Dito, nagbebenta ng kanilang mga produkto ang mga magsasaka at local entrepreneurs. Encourage namin yung ating mga kalapit barangay or mga kababayan to participate or to kwan yung kanilang product. I-kwan na nila para makita na ang produkto ng mga taga La Union is nandyan at saka mura. And then mga pulis po din natin dito na rin po namamalengke para kasi alam naman nila na mura yung kanilang binibili. And then yun nga, monthly na nating ginagawa yan para ma-showcase nga yung kanilang product. Hindi lamang ang mga empleyado ng pulisya ang target na mamimili, maging ilang residente sa lugar. Joanne Ponsoy, Balitang Solid North.